Paano sasagutin ang mga taong walang respeto sa iyo? Walang tao ang makakaligtas sa pambabastos ng iba. Matanda ka, may sasagot sa iyo. Matalino ka, may hindi makikinig sa iyo. Wala kang pinag-aralan, mamaliitin ka. Mabait ka naman, mamasamain ka. Wala kang ginagawa, gagawan ka ng kwento. Anong magandang gawin pag napakasama na nila sa iyo? Ano ang tugon ng ating Panginoon? Two things. Number one, respond with silence. Tumahimik ka. Your superpower is your silence. Nagsalita ba si Jesus? May sinabi pa siya? Nung tinutulak siya? Nung pinapatay siya? Wala. He remained silent.